Gawa tayo na Hainanese chicken. Ito yung bigas, sinugasan ko na siya. Ito yung manok, isasabay ko na sa saing. Yan, lagay lahat. Lagay lahat. Lagay lahat. May space pa. Tapos, lagyan natin ng ginadgad na luya. Ginadgad na luya. Pinurog na bawang. Konting dahon ng sibuyas. Tapos ito tanglad. Konti lang kasi yung tanglad ko. Mas maganda, mas marami. Yan. Yan lang kasi natira. Yun yan. Hindi ko nilalagyan ng mga asin, pampalasa kasi yung sauce na yung magpapalasa. Lutuin na natin. Dapat yung apoy niya sakto lang. Hindi sobrang lakas. Para maluto. Maigi yung para hindi minadali. Yan, habang niluluto natin yung kanin, gawin na natin yung sauce. Ito, sesame oil. Yan, enough na. Bawang. Damihan natin ang bawang. Gisa. Medyo pa-brown natin ang konti. Sibuyas. Nagdad na luya. Siri natin at sayang. Masarap mas maraming luya. Gisa-gisa na. Gisa. Paminta para medyo maanghang-anghang. Pinagkati na yung soy sauce. Bit of more seasoning para malasa. Haluin natin. Mahina lang yung apoy para hindi siya magkati. Kalamansi. Lagyan natin yung kalamansi. Lagyan rin ng konting water. Kami masyadong alat. Paluin lang natin. Lagyan natin ng bit of sugar. Konting-konting. Ay, parami. Konting sugar para ma-balance yung yung iba hindi na naglalagay ng tubig.
Nilagyan ko lang kasi sayang yung ano. Pero hindi na kailangan lagyan ng tubig. No need to add water na. Bakit yung lasa? Yan. Tapos lagyan natin ng dahon ng sibuyas. Titirang ako ng kaunti para pang garnish. At dahil gusto ko yung medyo manghang, lagyan natin ng chili flakes. Konti lang. Yan. Yung sauce niya na maalat-alat na maasim na maanghang. Ayan. Ito na yung magpapalasa sa ano. Tapos bahala na kayo kung gusto nyo dagdagan pa ng magic sarap, ng mga pampalasa. Ito okay na to. Wala na akong nilagay. Ito na nilagyan ng asin. Kung ano pa. Yan na yun. Yan, okay na siya. Kailangan pala mas marami yung sesame oil. Kasi parang malalasa mo yung flavor ng sesame oil. Yan, okay na yan. Tingnan natin yung rice. Kung pwede na. Yan, luto na siya. Okay na. Pwede nang kumain.